Dumikit ka doon, babe. Lapit kayo. Kanina yung normal lang. Sabi mo kasi dumikit. Oo, hindi. Dumikit. Ibig ko sabihin. Hi guys! Welcome back to my channel again. Makikiuso tayo dahil naglalabasan ang mga videos and meron nag-comment sa inyo na gumawa din ako nung mixing all my foundation. And nakakatuwa kasi siya guys. Actually, nakakatuwa siya nung pinapanood ko yung kala Anclutes, yan kay Mimi. Parang samot-saring expectation, ganyan, yung review. Parang hindi mo alam kung ano yung kalalabasan kasi sa dami ng foundation mo and sa iba't ibang quality nila, iba't ibang brand, iba't ibang shade, 'di ba? Hindi mo talaga alam kung anong kalalabasan niya. Kaya bago pa humaba itong video na to, na feeling ko mahaba dahil magmi-mix pa tayo, let's all go to my foundation rack. So ito guys, nakikita nyo, nandito yung mga foundation ko na yung iba dyan, hindi pa po bayad. Naka 5-6 pa po sila. Hindi pa po bayad yung mga yan. Kaya, hindi siya ganun actually karami. Mostly ng mga brands dito is several shades lang siya. Kasi, you know, makeup artist, hindi ko tansyado kung anong skin tone ng magpapamakeup. So, I gotta have ng iba't ibang klase. Hiningal na ako. Ayan, imimix na natin sila guys. In fairness, ang bango niya, girl. Wow! Ang bango niya, as in, parang nangingibabaw yung amoy ng Makeup Forever and no Chanel. Kasi yung Chanel na foundation, sobrang, ano niya, sobrang bango niya talaga. Ang lakas ng odor niya na very, very perfumey yung amoy. Ay, sana pala hindi ko muna nilagyan yung kabila, para nakita nyo. Di bale, yun noon na lang. Walang primer yung mukha ko. No primer, no moisturizer. So, ito na. Mag-blend na tayo. Ang puti niya pa din, girl. Na-excite ako actually sa kalalabasan nito kasi, diba? Iba't ibang brand siya, iba't ibang quality. Sponge pala yung gagamitin ko sa kabila para mas makita nyo yung performance niya. At makita ko na rin para sa sarili ko kung compatible ba siya sa sponge or sa brush. So far, so good siya guys Matte yung finish niya. Wala akong shine na nakikita. Maganda yung coverage niya. Na-cover up niya yung pagka-redness ng skin ko. Although, yung mga pores is still very visible. Parang tinambakan naman ng 1 kilong harina yung mukha ko. So ito, gamitin natin yung Dump Beauty Blender from Miss Bella. This is from Miss Bella, guys. Yung nila, Black Edition ng Beauty Blender. So, yan, gamitin natin sa kabila. Wala pa rin foundation yung noo ko, guys, para makita nyo yung difference niya. Yung pagka-redness, yung textured skin.
yung mga pores. Hindi ko alam kung nakulangan ba ako ng lagay sa foundation dito sa left side ko kasi medyo mas maputla yung coverage niya kaysa dito na ginamitan ko ng brush. Ano lang naman talaga yan. Parang natural siya. Natural talaga. Parang ano siya, common siya pag gumamit ka ng beauty blender. Kasi sinisip-sip lang halos ng beauty blender ang inyong foundation. Hindi mo alam, binibili mo ng pagkamahal-mahal pero sisip-sipin lang ng beauty blender tapos uhugasan mo lang siya. Tapos kita pa yung mga blemishes, guys. So, ayoko na nito. So, sige na. Tapusin na natin tong kalokohan na to. Asa na kaya si Chanel, si LA Girl, si Maybelline, bandang mata, Mary Kay dito Itodo na natin to, no? Ifo-full coverage na po natin. Tingnan natin hanggang sa maging manikin na po ang aking mukha. Yung tipong pang 40 days na. Total naman, malapit ng mahal na araw, baka sakasakali. Magpinitensya tayo. Magpinitensya natin yung pagmumukha ko. Ang ganda niya, oh. Actually, kung mapapansin nyo, maganda na yung coverage niya. Okay na siya, pero ano to? Sagadan na natin, diba? Sayang naman ang dami pa, oh. Dami pa niya, actually. Bigla-bigla naging 100 layers. Alang-alang lang sa mga pores. Susumigaw. To be honest, ang thick niya sa skin, pag tinitignan ko siya, ang thick niya. Pero yung pakiramdam, wala akong nararamdam. So, anyhow, I think this is enough. Okay naman siya. Maganda yung coverage niya. Medyo. Meron na siyang mga traces ng shyness. Meron na siyang mga traces ng shyness. So far, okay naman ako. Kahit hindi na tayo nag-concealer, no, natabunan niya yung mga hinanaing, yung mga hinagpis ng aking pagmumukha, yung mga pamumula, yung mga pores, mga tiglawat, natakpan niya. So, I will go ahead and set my foundation using the Coty Air Spun, guys. And ang tindi mo, girl. Iba talaga ang powers nito ni Coty Air Spun. Ang lakas makatanda. Let it go. Let it go. Can't hold it back anymore. Huwag na natin masyadong effort and best kasi aminin nyo man at sa hindi, alam nyo na nagfi-film ako nang naka-short lang sa ilalim at tanging taas lang ang maayos. Dahil after naman ito ay ako'y matutulog na. So, kemein lang natin ng very light ang aking face. Maglaglan tayo kilay, pilik mata, blush on, at lipstick. Ano nangyari sa simple? Diyos ko, kaya naku, ayoko mahawak ng palette. Pag talaga nakakahawak ko ng eyeshadow palette, hindi ko mapigilan yung mga daliri ko. Tingnan nyo naman ang ating ang aking eyeshadow, diba? Nagwawala. Tapos, hindi pa ako nasiyahan. Nag-highlighter pa ako at nagpilik mata ng bongga. Hindi. Ang totoo kasi niyan, guys, mas naging ganado ako sa pagme-makeup kasi ang ganda nung nung finish niya, nung foundation. Ang ganda niya, actually. Very full coverage. Super duper to the highest level yung pagka-full coverage niya. Kaya, feeling mo, ang ganda-ganda nung skin mo. Feeling ko, natakpan lahat ng mga blemishes, ng mga freckles. So, ano bang meron dito, no? Para saan ba? At nag-mix tayo ng foundation. Fun siya, actually. Nakakatuwa siyang gawin kasi you'll be surprised. You'll be very amazed kung ano yung magagawang wonders ng mga pinagbibili mong foundation in the long run. Maganda siya. Pero, super effort, no? A for effort. Sa pagmimix pa lang, sobrang ubos na yung oras mo. But anyhow, ikaw naman, kung meron kang mga pinakabonggang event, ganyan, at marami kang oras, why not go mix all your foundation? Mag-custom made ka ng sarili mong foundation para ma-achieve mo yung coverage na never mo pang na-try. I will highly recommend you to try Nina's foundation. So, maglalabas na po ako noon ng sarili kong foundation at sana may bumili. Yung mga konti-konti nyong foundation dyan, huwag nyo silang itapon, i-mix nyo siya sa ibang foundation para mas mapakinabangan nyo pa sila. And yun, nakakatuwa lang. Hindi ko na po sasayangin ng airtime. So, this is from Colorette and yung shade niya is Re, diba?
read my lips. Guys, kung nag-enjoy kayo, parang awan nyo na po. Mag-subscribe naman po kayo sa aking channel. Sana you will hit the like button. O siya, i-follow nyo na din ako sa aking Instagram and Facebook account under Nina Rayos. Yan, tignan nyo yung mga picture kong pinapost doon. Ganon. I will see you again on the next video. Bye everyone! Bye everyone! Nagkabalik-baliktad na. Bye everyone! So if you enjoyed this video, sana panoorin nyo na din yung aking mga ibang video na mga makeup tutorial, mga vlogs, and a lot more na nandyan sa playlist and itong mga nasa gilid. So I will see you again on the next.